pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ano po bang magandang naramdaman mo sa pag-iinom mo ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 from Calapan Oriental, Mindoro? Dati po yari manhid po at medyo namaga. Opo. Yung gumaspang po yung balat. Gumaspang, namaga na gumaspang. Ay ngayon po sa pag-inom ko po nung rice coffee na yan, ay awa ng Diyos po, ito po, ayos na. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Siyempre po, Vicente, ano? amin Taga saan po kayo, sir? talaga po Camarinesor. Sir V, kayo po ba'y nakainom na ng ating Rice Herbal Coffee from Ocampo, Camarinesor? Opo, sir. Ano ang mga dati mong karamdaman at natulungan na solusyonan na ako'y magrekomenda sa iyo ng produkto, Sir Vic? Go ahead po. Yung sakit ng katawan, wala. Kasi yung namamasid yung kasi driver kasi ako. Nawala yung masakit ng katawan ko. Effective po ba yung nirekomenda ko sa iyong produkto, Sir Vic? Opo, sir. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Opo, masaganang buhay, ma'am. Taga saan po kayo? Salvacion, Bato, Camarines. Kayo po ba'y nakasubok na nitong ating Rice Herbal Coffee, ma'am? O ano naman po magandang naramdaman mo sa pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee, ma'am, from Salvacion? Go ahead po, ma'am. Ganda po siya kasi garit na po yung tanghali ng batok ko. Saka po yung anak ko. Ilang taon na po yung anak niyo po, ma'am? 4 taon po. 4 years old. Bakit naman po siya pinasubok gumamit uminom ng ating Rice Herbal Coffee, yung 4 years old na bata? Ako po, pag duminom ako, O anong nakita mong epekto resulta sa inyo pong anak na 4 years old? baba po siya. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ma'am, ano pong pangalan niyo po, ma'am? Auring po, drink loma. Ayun, si Ma'am Auring. Taga saan po kayo? Piransana po, 90 po po. Ma'am, ilang taon na po kayo? 58 po. 58. O bakit ka naman po sumubok gumamit uminom, Ma'am Auring, ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 from Sipocot, Camarinesor? Gumamit po ako ng rice coffee dahil po lagi po masakit yung ulo ko. Yung dibdib ko, yung likod ko po laging masakit. Yung tiyan ko po laging kabag. Hindi ako makadumi. Masakit pa ako, nakinigas. Tapos po mataas po yung blood sugar ko, uric acid, saka po yung high blood po ako. Opo, marami na po talaga akong sakit. Anong una mong naramdaman nang tinitira mo na iniinom araw-araw Rice Herbal Coffee, Ma'am Auring? Yung po, nakakainom pa lang po ako ng 3 piraso na sa spray. Nararamdaman ko na po na wala nang sakit yung ulo ko. Pati yung mga sakit po sa katawan ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Kapag karamdaman ang pinag-uusapan, hindi pwedeng sakto lang. Dapat mapagkakatiwalaan. Dapat kumpleto at walang kulang dahil walang sinasanto ang karamdaman. Rice Coffee Mix 14-in-1 plus 1. May 15 sangkap na natural. Nagugupo para maibsan ang pasakit sa iyong buhay. Rice Coffee Mix 14-in-1 plus 1. Mabibili na sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong mga lugar. Sumasahimpapawid ngayon ang programang Tagumpay sa Kalusugan. Hatid sa inyo ng Rice Herbal Coffee Mix 14-in-1 plus 1. Samahan po natin si Kuya JIGGS DAZA. Ayan. Uy,
masaganang buhay sa ating mga katagumpay. Maraming salamat sa inyo pong walang sawang pag-aantabay sa mga oras na ito. Saan man po kayo ngayon, maraming salamat sa pagpili sa pakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Anyway, detalyado, kompletos, rekados ang inyo pong mga naririnig na mga kwento mula sa ating mga kababayan na matagumpay na sumubok, gumamit, uminom at ngayon ramdam ang kaginhawahan. Lagi natin sinasabi, lagi nating binabanggit na itong ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 ay available po yan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, sa mga grocery store, sa mga convenience store, dyan po sa inyo pong mga probinsya o mga bayan-bayan. Anyway, ito pong ating produkto ay rehistrado po sa Food and Drug Administration. Actually, hindi po siya gamot, pero itinuturing ng karamihan na nakakatulong sa kanilang mga nararamdaman. Abay, isa sa magandang benepisyo kapag umiinom nitong ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 ay ang regular na pagbabawas. Bakit po? Sa pagbabawas kasi, abay na ilalabas yung mga masasamang elemento sa katawan, lalong-lalo na sa tiyan. Dahil sabi nga natin, nagiging toxic sa sirkulasyon ng dugo kapag hindi nakakabawas ng maigi. Kaya nga yung pinapaliwanag natin na ang pag-inom araw-araw ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 ay may taglay na laxative effect. Dahil sa laxative effect, abay nire-relax po niya ang ating tiyan. Uy, tama-tama, pwede kayong tumawag kung may mga concern po kayo ngayong oras na ito, o dili kaya kayo po yung nakagamit na kainom na nitong ating Rice Herbal Coffee. Saglit lang. Hello, masaganang buhay! Opo, tama po ang number niyo pong tinatawagan, 0930-556-3294. Uy, kung may mga concern po naman kayo, Kuya JIGGS, masaganang buhay. Si Robert Paras po ito ng Butilaw, Santa Cruz, Marinduque. Tanong ko lang po kung meron na po bang Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 dito po sa Marinduque. Abay, opo, meron na po dyan sa Marinduque. Marami na tayong mga kababayan ang tumatawag at syempre pa nagpapaabot ng kanilang mga personal na mga karanasan. Nagpapaabot ng kanilang mga sari-saring kwento na dati may mga problema sila, pero nang sinubukan nilang gumamit uminom nitong ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, abay laking tulong po ito sa araw-araw nilang sabi nga natin overhaul impact sa kanilang katawan. And of course, kung sakasakali man na umiinom po kayo ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, may tendency na pabalik-balik po kayo sa unang 3 araw, or sabihin po naman natin sa unang 3 beses na pag-inom mo ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, abay hindi ka mapakali, gawa ng ino-overhaul na, dinidispatch na, dinidischarge na yung mga na-accumulate po nating toxin. Dahil ito po ay sa tagal ng panahon, sa tagal ng panahon na imbak po dyan, dapat na ma-dispatch po yan. Kaya wag po kayong mag-isip, wag po kayong magtaka na umiinom ka ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, abay pabalik-balik po ang paggamit mo ng CR. Kumbaga, yung dapat na i-dispatch siya, abay kailangan pong i-dispatch siya. Masaganang buhay, Kuya JIGGS. Maraming salamat po sa Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Gumanda na ang aking pakiramdam. Hindi na po ako inaatake ng hika. Kinakapos ng hika. Dati-rati kasi, counting lakad lang, hinihikat kinakapos po ako. Ngayon po, abay nakakaluwag na ng pakiramdam. Tama po kayo, Kuya JIGGS. Sa unang 3 araw hanggang 5 araw, ubo ako ng ubo. Akala ko, side effect na. Pero yung pala, napakinggan ko nyo pong paliwanag, yung po pala ay tinutunaw na, inilalabas na yung accumulated na basura. Maayos na rin po ako, Kuya JIGGS, uminom.
Kasi dati-rati Kuya Jigs, parang ayaw ko pong uminom pero nang matikman ko yung Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, nakakatatlong timpla po ako sa buong maghapon. Maayos na po ang aking UTI. Si Winnie po ito, Winnie Apple Makapas po. Laging nakikinig. Hoy, maraming salamat sa ating mga kaantabay. Kuya Jigs, pa-shoutout naman po kami dito sa Mambolo Viejo, Libmanan, Camarines Sur. Lagi pong nakikinig from Noli Gata. Hoy Noli, maraming salamat sa pag-aantabay, pakikinig. Anyway, itong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, abay affordable, accessible. Sa mga bayan-bayan, saglit lang pagbigyan natin ang mga caller po ninyo ang ating tawag. Anyway, sabi nga natin, ito po paliwanag ko lang po sa ating mga kababayan na interesado na sumubok, gumamit, uminom ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Kung sakali man po na nagkakaubusan ng supply ng Rice Herbal Coffee, dyan po sa inyo pong bayan, abay sa ibang mga bayan, although merong distansya, pero alam nyo po ba na itong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, nagmumula pa po yan dito sa Kalakhang, Kabikulan. Galing pa po yan sa Bicol, tayo po'y bumiyahi pa, abay bumiyahi tayo para maiparating dyan po sa inyo pong mga probinsya, sa inyo pong mga syudad, sa inyo pong mga munisipyo. Kung sakaling meron man pong distansya, abay mas pinakamalayo ang ating pinupuntahan dyan po sa inyo pong mga bayan. Kaya nga, abay kung sakasakali man, ikutin, libutin, kasi nga naglagay na po tayo ng supply sa bawat mga butika, mga pharmacy, mga drugstore dyan sa inyong lugar. Opo, sige, tawag na at may mga concern. Hello, masaganang buhay. Hello, masaganang buhay po. Hello. Hello, masaganang buhay. Hello. Opo, masaganang buhay. Opo, tama po ang number niya pong tinatawagan sa 0930-5563294. Kuya Jigs, itatanong ko lang sana, pwede po bang pagsabayin ang pag-iinom ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 kung meron pong maintenance? Kasi po high blood po ako. Sige, kung high blood po naman kayo, kung high blood man po kayo, abay pwede po ang Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Hello, masaganang buhay. Hello, masaganang buhay po. Hello po. Yeah, masaganang buhay ma'am. Taga saan po kayo? Dito lang po ako sa Pasakaw. Sa Pasakaw, opo. Taro sana sa Pasakaw. Ano pong ating may paglilingkod ma'am from Pasakaw? Go ahead. Kayo po may nakainom na ma'am ng Rice Herbal Coffee ma'am from Pasakaw? Opo, nakainom na po kami. Ay, salamat naman. O ano magandang naitulong naramdaman mo sa pag-inom ng Rice Herbal Coffee from Pasakaw, ma'am? Ano po kasi uminom po ako, tapos nagtayo po ako, sumakit po ang tiyan ko. Oo, di kapapaliwanag ko pa lang po ma'am yan, ano po? Kapapaliwanag ko pa lang yan. Kasi nga, ang epekto po ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, may natural laxative effect po yan. Kasi mataas po ang fiber content. Yung pong nagwawalis ng ating tiyan, nililinis. O ano pa bukod sa naging magandang pagbabawas mo, ano pang naitulong naramdaman sa pag-inom mo ng Rice Herbal Coffee, ma'am? Tapos, nawala po yung pagtatain. Anyway, salamat po abay naging regular na ang pakiramdam ma'am. Salamat po. Salamat sa pagtawag po. Abay, yan po pinapaliwanag natin. Kapag uminom po talaga ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, abay wag po niyong katakutan or kaiinisan. Kasi nga, ang pagdidispatch siya ay isa sa natural na paraan para ma-decontaminate, ma-dispose, palabas yung mga masasamang elemento sa iyong
inyong katawan. Sige, tama-tama po yan. Kuya Jigs, tama din po ang inyong pong paliwanagan. Nang uminom po ako ng Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, abay nakita ko po na parang may lumagpak na narinig kong parang may bato sa inidoro. Uy, tama-tama po yan ha. Kaya nga sabi nga natin, sa pamamagitan ng araw-araw na pag-iinom ng Rise Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, abay, yan po ang total overhaul impact. Kuya Jigs, nung uminom ako ng Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, lagi na akong pinagpapawisan. Kasi nga, kapag hindi po ako pinagpapawisan, matamlay ang aking pakiramdaman. Nakakaapat na tasa po ako na pag-inom ng Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Ang sarap kapag pinagpapawisan. Uy, siyempre ha. Uy, salamat sa inyo pong mga feedback sa ating programang Tagumpay sa Kalusugan. Anyway, lagi nating sinasabi na itong ating Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, available po yan sa mga butika, mga pharmacy, mga drugstore. Hindi na kinakailangan pang elaborate dahil pumunta na lang po kayo sa mga grocery store dyan po sa inyo pong probinsya. Kaya nga itong ating Rise Herbal Coffee, lagi nyo pong napapakinggan, abay kinukulit ko po kayo. Hindi po ito para sa akin, kundi para sa kapakanan ng inyo pong katawan at kalusugan. Kasi napakahirap sa panahon po ngayon ang magkasakit. Anyway, eto na naman ang sangkaterba na mga ebidensya mula sa ating mga kababayang natulungan, naka-recover sa kanilang mga dating karamdaman, pero ngayon nai-enjoy na ang maganda't magaang pangangatawan. Hoy, sa mga butika po, meron na dyan pupunta na lang po kayo, pero kung sakali man na nagkakaubusan, abay sa ibang bayan, lipat po kayo. Huwag po kayong mainis na medyo may malayo, kasi napakalayo pa ang pinanggalingan nitong ating Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Galing pa po yan dito sa sentro ng Kabikulan sa Naga City. Uy, katuwang po natin sa technical side si Engineer Jonathan Lopez at siyempre pa si Ferdy Losada. Ako pa naman si Baby Armalite. Masaganang buhay. Maraming salamat. Eto na naman ang sangkaterbang mga ebidensya. Patunay na marami tayong mga natutulungan na nakakabangon. Ang spelling po ng Rise ay R-I-S-E. Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Ako pa naman si Baby Armalite, si Kuya Jigs. Masaganang buhay. Maraming salamat. Bye-bye. Ito na ang kwentong Rise Coffee. Hello, masaganang buhay. Kwento ni Nanay. O ano ang mga nauna mong naramdaman habang umiinom ka na ng ating Rise Herbal Coffee? Yung una mong naramdaman? Naramdaman ko po ay yung, di ba masakit yung tuhod ko. Tapos yung katawan ko ay parang nakablay ba? Opo. Ngayon, maganda na at masarap yung tulog ko. Kwento naman ni Tatay. O anong nangyari nang meron po kayong diabetes, nagkasugat po kayo matagal naghilom? Ano po ang nagawang tulong ng ating Rise Herbal Coffee, sir? Mula po nang maggamit po ako ng Rice Coffee, doon ko na po naramdaman na nawala na lang pong biglang sugat ko. Nag-magic. Bigla po siyang humilom. Totoo talaga po. Subok ko na talaga. Kwento ni Ate. Anong problema ng iyo pong anak na 2 years old, ma'am? Ano po kasi siya, sir, every month na lang po na-atake po siya ng Hika, asthma. Ang pagpapainom ko po sa kanya, yung isang sachet po ay kinakalahati ko lang. Opo. Na lang pong rice coffee po ang pinapainom ko sa kanya. Opo. And then, anong nangyari, ma'am? Ano po ngayon, yung 2 years old kong anak na tuloy-tuloy po ang pag-inom niya, thank God po talaga at hindi na po siya inaatake. Kwento naman ni Tatay. Yung sakit ng katawan, wala. Kasi yung namamahid yung kasi driver kasi ako. Nawala yung masakit sa katawan ko. Effective po ba yung nirekomenda ko sa yung produkto, Sir Vic? Opo, sir. Kwento ni Nanay. Po ang magandang naitulong sa pag-inom niyo po ng ating Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 from Pasakaw.
Naalis po yung varicose ko, tapos yung pong sakit ng balakang ko. Gaano na kalalaki yung mga varicose veins nyo po, ma'am? Ang laki na po para po yung mga earthworm ba? So, ibig sabihin ng pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, pwede po yan sa mga varicose veins, ma'am. Tama po ba? Opo. Ano pang may papaabot mong mensahe, ma'am, sa may mga varicose veins din at nananakit yung balakang, ma'am? Go ahead po, ma'am Lina. Mamili na kayo ng rice coffee 14 in 1 plus 1. Kasi problema na ito. Mahanap ang mga sakit ng balakang nyo, yung varicose. Mamili na lang kayo ng rice coffee. Ang ganda yun. Ayun. Kwento naman ni tatay. Ano pang nangyari pag inom ng Rice Herbal Coffee? Yung mga sakit ng katawan ko nawala. Mhm. Parang bumalik ako sa dati kong lakas. Ayun. Kwento ni ate. Opo, masaganang buhay, ma'am. Taga saan po kayo? Infection ba to kakain? Salvacion, Bato, Camarines. Kayo po ba'y nakasubok na nitong ating Rice Herbal Coffee, ma'am? O ano naman po ang magandang naramdaman mo sa pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee, ma'am, from Salvacion? Go ahead po, ma'am. Ganda po siya kasi galit na po yung pangalan ng batok ko. Saka po yung anak ko. Ilang taon na po yung anak niyo po, ma'am? Pagkataon po. 4 years old. Bakit naman po siya pinasubok uminom ng ating Rice Herbal Coffee, yung 4 years old na bata? Pag duminom ako, O anong nakita mong epekto resulta sa inyo pong anak na 4 years old? baba po siya. Kwento ni nanay. So, Ma'am Mina, bakit po kayo nagka-interes sa sumubok uminom ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 from Tangalan, Aklan? Kasi po, gabi-gabi ako napakinig sa'yo na maganda pala yung rice coffee. Tapos, uminom ako, nawala yung sakit ng katawan ko at masigla at malakas yung ban ko, pakiramdam ko at maganda na yung pagdumi ko. Kwento naman ni tatay. Effective po ba yung nirekomenda ko sa yung produkto, Sir Vic? Opo, sir. Nawala na po yung sakit ng sikmura ko, sir. Medyo gumanda na yung pakiramdam ko. Nung simula po, sir, nung bumili ako, ngayon, sir, 4 na yung binili ko. Apat na po ako. Maganda yung pakiramdam ko. Kasi natrabaho ako po, sir, kahit paano. Kasi talagang masakit yung mga katawan ko, tapos yung sikmura ko. Ngayon, medyo talagang gumanda, sir, dahil dito sa rice coffee. Kwento ni nanay. Ma'am Rose, Tama ko sa ng rice herbal coffee, may katawan ko, lumalakas na. Tapos yung blood sugar ko, normal na. Kwento ni nanay. Napakagaling po talaga ng rice coffee. o paano mo nasabing napakagaling yung Rice Herbal Coffee, Ma'am Auring? Di balik-balik na po baga ako sa doktor, Opo. laboratory. Mm. Hindi po nawawala yon. Mm. Nung makainom po ako ng rice coffee, yun po, nawala na po yung mga sakit ko. O, Pati yung yung high blood ko, hindi na po ako ina-attacking niya. Kwento ni nanay. O yung unang-una, yung matamlay,